Hello everyone! It is Vlogmas day number 3 and it is December 3, 2018 and Monday today. Samahan nyo kami ni Daddy. Again, magkasama na naman kami. Mag-road trip tayo guys. So, nagre-ready lang siya and nagre-ready lang din ako ng breakfast. Then, alis na tayo. So, habang hinihintay natin si Daddy, nag-iinit lang ako ng breakfast. And yung breakfast ko today is champorado. Gumawa ako kagabi. Ayan. So, since medyo mahaba-haba yung babiyahin natin, kailangan ko ng medyo heavy na breakfast. So, eto yung kakainin ko. Tapos, lalagyan ko siya ng aming binili from yesterday. Yung powdered milk na Bear brand. So, favorite namin to. Feeling ko, wala pang 1 week tong powdered milk kasi mahilig kami magpapak ng ganyan. And, yung taho ni Daddy from dinner kahapon, ay kagabi, hindi niya nakain. So, isasama namin yun for his breakfast. And then, siguro in about 30 minutes, aalis na kami. Hindi, 7:30 na guys eh. Usapan namin dapat 7:30 aalis. Pero late na kami nagising. So, kain muna ako, then we'll be right back. Hi guys! Bakit blurred si Daddy? Hello! Hello mga kabayan! I want north. Tsura mo, pabebe ka. Pabebe. So, ito, nasa daan na naman kami ni Daddy. Saan tayo pupunta, lab? We're going on a trip. Going on a trip to... Ang dilim! Bakit? Dilim? Pagdating sa akin mo akong anino. Nakatulog ka na maayos? Oo. Pero kulang. Ang syrup. Ang syrup. Pero kulang. Oo, kulang. Lagi na lang. Kulang. Kasi nood-nood ka ng movies eh. Nag-marathon kami guys ng halik kagabi. Yung halik. Hinay-blood na naman ako. Pero for the part, majority, mali talaga ni Jade. Kasi sabi ko nga kagabi, hindi... Uy, sumipa si baby, nakiki-agree. Hindi rason na fall out of love ka sa asawa mo o sa partner mo para kumabit ka sa iba. Dapat tapusin nyo muna yung relasyon nyo. Mag-usap muna kayo na maigi. Communication. And then from there, kung hindi na talaga mag-work, hindi, tsaka ka makipaghiwalay, tsaka ka sumama sa iba, hindi yung kakabit ka sa iba. Diba? Well, usapang halik tayo. Hi guys! So, yung pupuntahan namin ni Daddy, mamaya pa yung meeting namin around 10:30. So, it's around 9:45 at blurred ako. Ayan. Nandito kami sa Walmart. So, titingin lang kami ng ugly sweater para sa mga Christmas parties namin. And I need some dusters and bathrobe para sa bahay. So, what's up guys? So, kakauwi lang namin. Ninenok ko muna yung aming camera habang natutulog siya. Well, so, marami kami errands na ginawa today. I-discuss na yun later. But sa akin, kaya ako ninenok to para pakita ko sa inyo yung nakasanay. Well, para pakita ko sa inyo kung ano yung gagawin ko today. So, gagawin ko yung mga succulents ko para masingit lang sa day 2 namin. So, bali, off ako today. Nag-off ako kasi may medical appointment siya. Tapos may pinuntahan kaming importanteng kailangan tapusin for today. So, tomorrow ulit yung pasok ko from Tuesday to Friday. Weekends off ako. So, masaya kasi pwede ko siya i-treat or ipasyal ng weekends. But, I make sure na during the weekdays, we go somewhere like we eat out, or we walk in the park, or sa my beach. Yeah, kasi alam nyo naman pag nasa bahay ka lang, nakaka-bored talaga. Kaya I'm so thankful na she's really good with this YouTube vlogging thing to keep herself busy, diba? So anyway, kung natatanda nyo kahapon, bumili kami ng mga succulents. I'm just gonna transfer them to small pots today.
And this is one of my favorite, and ilalagay ko siya dun sa big pots ko. Kung nakikita niyo, meron ako sa likod dun. Kasi feeling ko lalaki to ng sobrang laki at maganda siya. Ayan, so lalagay ko siya sa sarili niyang pot. And then also yesterday, we bought 2 poinsettia plants right there. So nilipat ko na siya, and mukhang maganda siya. Maganda yung kinilabasan niya kasi namukadkad siya. Is that the right term? So, see, yesterday it was like really small and para silang inipit. Pero ngayon, ayan siya. Very nice. Okay. I don't know bakit ako nahilig sa plant. Siguro kasi it gives life. Tapos dun sa bahay, diba? Pag medyo flat looking yung bahay or masyadong modern or contemporary looking yung bahay, plants adds up dun sa beauty ng bahay. So it gives contrast and life as well kasi yung carbon dioxide na napoproduce nila and so on and so forth, right? So anyway, so we're just gonna move those cute succulents that we bought yesterday to little pots like this. Yeah, kasi this is I think this is 2.5 by 2.7 by 2.7 inches pots that is very helpful para mag-grow yung mga succulents natin. And it comes with this, so pot holder para dun sa mga excess water natin, magde-drain siya dyan. Tapos I'm gonna use cactus, palm, and citrus potting mix kasi ito yung good for succulents and cactuses. Ito yung setup ko, guys. Kailangan kong maglagay ng mga cover sheets dito or else magagalit ang aking Reyna kasi paglilinisin ko na naman siya. Tapos I have this box para dito lang ako magmi-mix. If ever may matapon, guys, dito lang siya mahuhulog. Alright, so I won't make a mess. So I have a trash can here just in case I need it. Alright, so let go. Alright, first thing first, gloves kasi hirap na. Hindi ako maarte pero better be safe than sorry kasi buntis yung asawa ko. So I don't know what chemicals are in dun sa mix natin. Kaya ako rin pala nilagyan ng barrier yung ating field na paggagawan ngayon is because so yung if ever may mahulog na particles of the mixture of the sand, hindi siya kumalat sa bahay kasi it can get easily dun sa buntis natin. So, yun lang. Alright. So, yesterday, bumili kami ng variation ng succulents. Merong parang orangey. Orangey? Meron ba orangey? Or ito, parang purple na may green. And orange, red orange na may green. So, ang ginagawa ko, pinagko-combine ko silang dalawa para pag nag-grow sila together, maganda. Ayan siya. Diba? I think succulents kasi madali siyang alagaan talaga. Like yung sinabi ko kahapon, it requires limited amount of water tsaka sunlight, diba? And pwede siyang indoor plants like behind my back. So those are indoor plants. So madali lang talaga siya alagaan. Tsaka alam niyo naman na parang kahit anong mga bagay yan, diba? Like pag inalagaan mo maglalast, parang relationship, diba? Pag aalagaan mo yan, kahit sabihin mong hindi kayo compatible, pero kung pinaalagaan nyo, nag-usap kayo, binigyan mo ng tamang atensyon, binigyan mo ng tamang tubig, light, diba? Magtatagal. Pero kung papabayaan mo, hahayaan mo lang na ganun, kasi sinasabi ng mga tao, oh, hindi kayo compatible. Eh, makikinig ka na sa mga sinasabi ng tao, eh, then ang endpoint is, what? Maghihiwalay din kayo, diba? Parang, kahit anong bagay na alagaan mo, tao man yan o bagay, alagaan mo, tatagal. I think, yun yung philosophy ko. So, hindi mo kailangan magkaroon ng green thumb para magtanim. Try mo lang. Kung hindi mag-work, malay mo may something wrong dun sa nagawa mo.
Like, sa isang relationship din, diba? Kapag naghiwalay yung dalawang tao, may mali. Ibig sabihin, hindi dahil hindi kayo compatible, may something is missing, something is wrong. Mostly, yung something missing na yun is communication. I think I'm not a love guru or expert, diba? Pero I've been to different relationship din, failed relationship I would say, kasi syempre si Kia lang naman yung destiny ko. I mean, siya yung partner ko ngayon, and hopefully will be the last, and it will be the last. Syempre, yun. So, based on experience din na communication talaga yung nagkulang from those past relationship. Pero, that relationship taught me a lot kasi kaya nga gusto ko yung kanta ni Ariana Grande na Thank You Next, na parang you have to thank the person, yung last relationship mo, yung mga lumang tao sa buhay mo, kasi hindi ka magiging ikaw kung hindi dahil sa mga taong iyon. Kasi bawat relationship na dumaan sa'yo, tinuturuan ka niya ng mga bagay na, di ba, alam mo na magiging ikaw ngayon sa present. Kaya yung mga nanonood dyan na medyo, kasi naalala niyo ba si Marquita, yung mga hugot lines niya doon, medyo totoo yun na parang sorry, ginagawa ko siya. Ayun, na parang may mga comments kami nabasa doon na parang, oy, tama nga siya, ganyan. Pero syempre nasa yun, ikaw na nakikinig, na parang ikaw ang gagawa ng decision sa buhay mo, pero siya lang ang nakakaalam kung sino ang para sa'yo. Wala naman tayong gagawin kundi mag-antay, kasi siya lahat alam niya na kung ano mangyari sa buhay natin. You just have to wait in the right time, in the right place, diba? So far nakakatatlo na ako, and more to go. By the way, take this opportunity since ninenok ko na yung camera ng asawa ko, to thank all the viewers. Sana continue pa rin yung support niyo sa kanya. She loves what she's doing talaga, and it gives her joy na mag-share sa inyo ng beauty tips or kung ano mang mga nangyayari sa buhay namin. And I am happy na she's happy, diba? Stay lang kayo dyan, guys, kasi more to come. And next year, may pinaghahandaan kami, lalo na ako, para sa aking mag-ina. So stay tuned, guys. Uwi kami ng Pinas. Isa na yun. So hopefully yung ibang viewers dyan, ma-meet namin in person, kasi we are really blessed because of you guys. So bahala na yung asawa kong mag-cut ng video na to, dahil wala naman ako alam sa mga editing na ganyan. And nakakahiya talaga magsalita sa harap ng camera. I don't know kung paano niya ginagawa yun, pero ang galing lang, kasi before sobrang nahihiya talaga siya, and oo nga, nakakahiya pala talaga. I believe din naman na kung ayaw mo, wag mo. Kung ayaw panoorin, hindi, wag ka na lang bash, kasi hindi mo naman ikagaganda or hindi mo naman ikakaginhawa kung magbabash ka. Just be happy for other people kung anong ginagawa nila. Kung masaya sila, then be it. Kung ayaw mo yung ginagawa nila, then leave them alone, diba? Tsaka kung ano man yung meron sila na wala sa'yo, huwag mo i-compare yung sarili mo. Pero kung gusto mo yung nangyari sa buhay nila, magsikap ka. Hindi naman yung darating sa'yo. At saka kung ibabash mo yung mga taong nakakaangat sa'yo, hindi man may kayayaman yan eh. Diba? Tsaka we have a conversation with my best friend nga dito, nung nandito sila, na parang kapag may mga plans ka sa buhay, sometimes it's better na sa'yo na lang, kasi
hindi naman lahat ng tao nag-wish ng well sa iba. Well, hindi ko naman nila lahat, pero there are some people kasi na we heard na parang imbes na i-pray nila yung good for you, it's the other way around. So it's best na just keep it to yourself na lang. Kapag may mga big plans ka or big moves sa life, at least yun, kung something happen along the way, ikaw lang, sarili mo lang sisisihin. I think yun yung natutunan kong maigi sa relationship namin ni Kia. Kasi before single ako, yung buhay ko sobrang open book. Like, lahat ng plans ko, steps, open to public. Kasi, I don't know, ganun akong klaseng tao na parang I trust people so easily. Na, I don't know, I'm just happy to share my life with them. Pero I realize na parang not all the time or not everything you have to let them know. Keep something private as much as you can. Well, I just wish na lahat ng tao sana maganda yung hinihiling for other people. Yay! Nakakalima na ako, guys. Ganda-ganda nila. Lilinisin ko pa yung pots later kasi kailangan clean. Medyo OCD ako doon sa mga part na yun. Well, since bata ako, mahilig talaga ako sa craft. Mahilig ako sa arts, sa drawing. Sorry guys, hindi ako kasing fan ng wife ko pagdating sa mga ganito usapan. Pero tanong lang kayo. If you have any question, I'll answer it kasi mahaba-haba pa tong kanyang, ano nga yung ginagawa niya? Christmas vlog, Vlogmas. So if you want me to do anything challenge for you guys, I'm open to it as long as kaya ko. Sabihin niya lang sa kanya and she'll let me know and then I'll see what I can do. No promises. So, ganito yung ginagawa ko, guys. Mostly, dalawa siya. Tapos, hahatiin ko lang siya. So, make sure yung roots niya medyo intact pa din. Para hindi na siya mahirapan mag-grow dun sa panibagong pot na gagawin natin sa kanya. Kasi nga, diba, nagko-combine tayo ng 2 colors of succulents sa isang pot. So, just wanna make sure if you wanna start this hobby. Hobby lang naman to, hindi ko naman to ibebenta. Ayan na sila. Ayan. And guys, I think that's about it for today. And sana nag-enjoy kayo, kausap ako. And ayan, yung asawa ko na. Siya na bahala. Alright? And again, thank you again for supporting my wife. And if you want me to do anything like challenges with her, or I hope not by myself, let her know, and we are happy to do it for you guys. Okay? Adios.